Wow. Patingin ko yung ano, kung goods pa yung ano. Highway. Ayun. Ako Kalbo. masisipid ako, boss. Yung ano, timing niya. Kung may ano, may... Okay pa yan. Pwede pa yan, kuya? Wala pang ano? Basta. Mukhang astig lang siya. Hindi pa po ano. Mukhang sunog lang talaga siya. Malaya man po. Malaya man. Ayan. Wala na yan. Oh, landing yung bahan. Makakulat namin mo na mamawi. Silab talaga. Landing. Ayos pa yung bearing. Ito pa yun po. Alaya ka ng brake ang gatang kain na. Ang glass na alaya ka ng brake. Magmasyos natin po. Para po abanggit kaya kayo na magmasyos yun. Ay, ito kaya kayo. Oh, okay pa yung level niya na kuya? Oh, opo ka na bukas. Wala na po man po eh. Hindi pa lang yun. Kaya mo talaga ang gusto ka. Kailangan spray ano ba? Diesel. Boss, ali ko mo kung diesel, boss. Yan, pag nagbaba kayo ng pressure plate, clutch lining, dapat nililinisan to. Kasi pag sumingit yung dumi dyan, wala na, hindi na pantay yung dapat ng diaphragm. Wala yun yan, sumingit na. Yay.
Ayos na. Ayos na. Puti na. Yun na hindi pumuti oh. Kel, tinanggal mo flywheel? Ano nga kaya? Bearing? Oo. Natanggal mo na? Malabas lang. Yung tornilyo natanggal mo? Hindi. Hindi lalabas yan. Tanggalin mo talaga yan. Hindi lang. Yan.
Yeah. Yeah. Sa lapasan tuloy sa may iso 5,000 bumili ng mga pesa. Malayo na ano. Kita mo. Tingin na muna ako ganito. Pagsa dyan, harap. Wala yan dyan. Ito. Wala yan dyan. Alam mo kung may binibilang nila dyan. Saan daw yung isuspark? Diyan daw sa lapasan tuloy. Lampas na lang tulay. Paano mo muna kung gaano ka padala ka ng pera? Kasi tanong mo yan kung mayroon sila sa ano SM60 na ganyang 6M60 na link. hindi, itong oil seal. Yan o, bakit natin baklasin? Kasi pag binaklas yun, masisira ka. Yan ba? Ano yan?
Off. Ulit. Ito. Hindi. Papunta dyan. Bumaon na yun dyan eh. Okay, tulak. Bangga dyan. Bangga. Itulak mo. Okay. Iba. Yun. Oh. Iba. Iba. Iba kayo. Iba. Ulit. Dapat pala sinigaw na kuya. Oo. Siyempre. Tulak yung jack. Okay. Atras. Okay, atras natin. Okay. Okay. Sige, sige. Down. Ayan. Tulak mo, okay. Yung jack ya. Hindi, transmission. Okay. Tulak mo pataas yan. Pataas yan siya. At baba mo na lang. Hindi. Baba mo yung jack. Konti. May din ba na namunggoy, no? Okay. Okay. Up, up. Itas mo. Okay, sige. Tulak. Tulak. Sige. Sige lang. Sige lang. Yan. Ano? Sige, dito. Panin natin. Sige, dakan mo unti. Dakan mo unti. Para ano na. Iba. Up, yeah, up, up, up. Sobrang taas. Ha? Sobrang taas. Sobrang taas. Baba mo din. Diba konti? Hindi lang. Oh, yan. Sige. Lock na. Yan, yan, yan. Uy! Pumasok. Alam na, 3.5.